Day 2. Ang over lang. Ano sa room? Nasa sa 401. Wala mo, dili ko kapangutanan si number niya. Hi! Day 2 na ni. Nami sa Almont Hotel sa Sulod. Adto mi sa room asa na dito ang bride. Charot. Sa akong ipakita ang hotel. Vlogger! Hi! Hi, vlogger! Riyadh! Room tour. Room po. Hi, vlogger. Hi, don't forget to subscribe to our channel for shameless vlogging. Good yun eh, Beth? Video, nagkakulang Guys, the Remantins on YouTube. Yeah. Wala ko dati. Nahiya po ako. Nahiya po kay Ma'am Joy. Pa-bebe. Ang ilong gown. Hala,